po. So, magandang hapon po sa ating lahat. Kamusta po kayong lahat? Praise the Lord po. Kasi hanggang ngayon, kahit na po tapos ng camp, pero tuloy-tuloy pa rin po ang pagpaparanas ng Diyos na anointing niya. At naniniwala po ako na kahit sa mga panalangin natin, mga personal nating panalangin, mga prayers natin sa mga simbahan, patuloy pa rin ang pagdaloy ng anointing. At hindi pa rin tayo binibigo ng Panginoon. So, purihin ng Diyos sa lahat ng nangyayari sa simbahan po natin. Sige po, manalangin po tayo. Panginoon, nagpapasalamat kami, Lord, sa hapon na ito. Talangin namin na bigyan mo kami, Panginoon, ng bukas sa puso, bukas sa isipan, sa lahat ng gusto mong sabihin sa bawat isa. Naniniwala kami, Lord, na hanggang ngayon, tanggap sa mga darating pang panahon, patuloy mong ipaparanas ang anointing mo sa aming lahat. Purihin ka, Panginoon, sambahin ka. Huwag aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Minsan pa po, makipagbukasan po kayo sa akin. May mga Bible po kayo dyan. Sa 1 John chapter 2, verse 27. Sige po. Minsan pa, alalahanin po natin itong naging rema po ng Diyos sa atin nung camp. Basahin ko po. Sabi niya, "But as for you, the anointing, the sacred appointment, the unction which you receive from Him abides." Ano yung abides? Permanently. Sabi pa po niya dito, in you. "So then you have no need that anyone should instruct you. But just as His anointing teaches you concerning everything." So, tinuturuan tayo ng lahat. Sa lahat ng bagay, and it is true. And is no falsehood. So, you must abide in. Ano yung abide in? Live in. Never depart from Him. Just as His anointing has taught you to do. So, dito po nakakatuwa po kasi nung nag-camping po tayo, tinuturuan po tayo kung paanong sumunod sa anointing. Napakahalagang sinusundan po natin ang anointing, mga kapatid. Ipinaliwanag po sa atin ang ating pastor. Alam ko po lahat tayo nakuha natin yung mensahe ng Diyos sa atin nung camping na kailangan nating sundan ng anointing. At alam niyo po mga kapatid, sinasabi po dito sa pinag-aralan natin last camp na ang anointing ang magdadala sa iyo sa kalooban ng Diyos. Kung minsan o sa madalas may mga taong hindi nila alam yung calling ng Diyos sa buhay po nila, pero ang anointing po ang magdadala sa atin, sa kalooban ng Diyos. Kaya nga ano po, huwag tayong papayag na lilipas ang mga araw, ang mga linggo na hindi po natin nararamdaman ng anointing. Huwag po tayong papayag. Alam niyo po, napakahalaga na matutunan po nating sundan ng anointing dahil ito ang nakakapagdala sa atin sa perfect will ng Diyos. Kung may katabi ka dyan, sabihin mo sa katabi mo, ang anointing ang magdadala sa iyo sa perfect will ng Diyos. So lahat tayo po, gusto natin, inaasam natin na makarating tayo dun sa perfect will ng Diyos. Ang simbahan po natin, lumaki po ang gawain ng Diyos. Yan, lumaki po ang rema dahil tinuruan tayo ng ating mga pastor. Siyempre, lalong-lalo na ng Diyos kung paanong sumunod sa anointing. At kung ikaw ay nandito pa ngayon sa ating simbahan, minsan pa sabihin mo sa katabi mo, buti na lang, sumunod ka din sa anointing. Kaya hanggang ngayon, kasama pa kita sa gawain ng Diyos. So nakakatuwa po dahil maganda ang nagiging resulta, maganda ang itinuturo, malaki ang itinuturo ng anointing sa buhay po natin. Kaya nga po huwag tayong papayag na maalis tayo sa pagkatawag ng Diyos o dun sa pagsunod sa anointing. Ano po? Kapag ang anointing ay nawala sa atin, alam niyo po, minsan nagkakamali na, hindi pala minsan. Kapag ang isang tao po, nawala ang anointing sa kanya, madalas ang nangyayari po ay mali-mali na yung desisyon na nagagawa niya. Kaya naniniwala po ako na ayaw natin na maging mali ang decision making natin. Sa lahat ng aspeto po ng buhay natin, anumang desisyon na gagawin natin, patuloy nating sundan ang anointing po sa ating mga buhay. So minsan pa makipagbukasan po kayo sa akin sa Acts. Punta po kayo sa Book of Acts.
Sa Acts chapter 2, alam po natin yan, dyan po naka-receive ng baptism of spirit itong mga ano, baptism of fire, ito pong mga apostol nung unang panahon. Binautismon sila ng spirito ng Diyos at sila ay nag-tongues. Na-receive po nilang anointing. At alam niyo po, pagkatapos noon, nangaral sila. Di na po natin babasahin yan, pero sa Acts chapter 2, pagkatapos nilang ma-receive ang anointing, nangaral sila. Ano pa pong ginawa nila? Sa chapter 3, nagpagaling sila. Kapag pala nare-receive po natin ang anointing na kailangan nating sundan, tuturuan ka nito, bibigyan ka ng karunungan ng anointing para mangaral. Kaya nga hindi mo pwedeng sabihin na wala kasi ako pinag-aralan, kaya hindi ako mag-share ng Word of God. Hindi po ganun. Yung sinabi dito ng salita ng Diyos na pagkatapos matanggap ng mga alagad ang anointing, nandun yung pagsunod nila sa anointing, nangaral sila. Sila ay nagpagaling. Ano pa pong nangyari? Dito po mababasa natin na humarap sila sa kung saan-saan. Humarap sila sa Sanhedrin. Sama-sama silang nananalangin. At alam niyo po, dito dumating din po yung panahon na sila po ay gumawa ng mga himala. Ang anointing ang nagpo-produce ng himala sa buhay po natin. Kaya nga po hindi pwedeng walang anointing sa buhay. Kasi kailangan natin ng himala sa buhay. Hindi tayo aasa sa sarili nating kakayanan, kundi aasa lang po tayo sa anointing. Pero pagkatapos po ng lahat ng iyon, asahan po natin na sa paglilingkod po natin, may pag-uusig talaga. Alam niyo po, kakatapos lang po ng training po namin at napakabuti ng Panginoon. Kasi kahit sa training, nandun yung pagsama ng anointing. Nandun yung pagsama ng Diyos sa training po na ginanap sa joint district po namin. At alam niyo po, nandun yung tinuturo po doon na sa paglakad mo sa anointing, dadaan ka sa hardship. Dadaan ka sa suffering. At mga kapatid, kailangan nating mapagtiisan yung mga bagay niyo. Kagaya po ng mga apostol sa Acts chapter 5, inusig din po sila. Pagkatapos na manggap na anointing, may trabahong kailangan gawin. Alam niyo po, hindi po tayo basta inanoint po ng Diyos nung camp na wala tayong ibang gagawin. Na basta ka na lang napuspos, kundi may ipinapatrabaho ang Panginoon po sa ating lahat. At dapat hindi masayang yung anointing na yan, kaya huwag mong itatago. Kagaya nung binigyan ng isang talento, tinago niya. Gayahin mo yung binigyan ng dalawa, gayahin mo yung binigyan ng lima. Kasi tinarabaho nila yung anointing na ibinigay ng Diyos sa kanila. At dito po, dumating yung time na inusig sila. At meron po tayo isang tao na pag-aaralan na pangalan po niya, Esteban. Sabi mo sa katabi mo, Esteban. Sa English, Stephen. Pag-aralan po natin to ano. So dito po, mga kapatid, sa Acts chapter 6, verse 2, yan, basahin ko lang po. Acts chapter 6 verse 2, kung may mga Bible po kayo dyan, saan po natin? Talo na po tayo sa verse 5. Sabi po dito, nasiyahan ang buong kapulungan sa kanilang sinabi at pinili nila si Esteban. Anong klase ng Kristiyano si Esteban? Anong klaseng lingkod si Esteban? Anong pagkakristyano meron si Esteban noong unang panahon? Sabi niya dito, siya ay lalaking puspos ng pananampalataya. Sa Amplified Version, siya ay man full of faith. Nakalagay po dito, a man full of faith. Strong and welcome belief that Jesus is the Messiah. Ano pa? Sabi niya dito, puspos ng pananampalataya at puspos ng Espiritu Santo. Ibig sabihin, nandun na anointed itong taong to. At alam niyo po, mga kapatid, dito pinapatunayan ng Panginoon na kailangan mo ng anointing. Kasi ulitin ko po, may pinapatrabaho ang Panginoon sa atin. At alam niyo po, nangaral po itong si Esteban, nangaral ng nangaral hanggang sa dumating yung time. Kagaya po na nangyari sa mga alagad, siya ay inusig. Inusig din si Esteban. At ang worst na nangyari pa sa kanya, dinakit pa siya. Sabi sa verse 8, sinabi, si Esteban na puspos ng biyaya na kapangyarihan ay gumawa ng mga dakilang kababalaghan at mga tanda sa mga tao. Ibig sabihin po, yung anointing na natanggap niya, ginamit niya. At ginagampanan niya yung trabaho niya, nagpapagaling siya na may sakit at gumagawa ng mga himala. Yan ang trabaho na ginawa niya. Yan, dyan sa dinala ng Diyos sa anointing niya.
na kailangan niyang gawin po yung mga bagay na yun. At sa chapter 7, hindi na po natin babasahin lahat. Kung curious kayo, basahin niyo na lang. Simula chapter 1 hanggang chapter 7. Ito pong chapter 7, dito po nangaral si Esteban. Ang haba ng pangaral niya, simula verse 1 hanggang verse 53, nangaral ito. Kaya kailangan nating mangaral, kailangan mong ipahayag ang salita ng Diyos. Kailangan nating gawin itong mga bagay na ito. At alam niyo po, tinuturo po sa atin ng salita ng Panginoon nung tayo po ay nag-camp, na kapag natanggap mo ang anointing, meron kang tinatawag na unang letter A. Ano yung unang letter A na yon? Appointment. Kagaya po na nangyari po kay Esteban, nung panahong siya ay puspos ng Espiritu ng Diyos, meron siyang appointment, meron siyang kailangang gawin. Kaya anong ginawa po niya? Nangaral siya. Gumawa siya ng kababalaghan at pinakita niya sa mga tao ang kadakilaan ng Diyos. Alam niyo po mga kapatid, dapat makita ang pagkakaiba ng merong Diyos sa mga tao na walang Diyos. At makikita ang Espiritu ng Diyos sa atin na kahit silang mga tao may encourage. May encourage ang mga taong yan na maglingkod din sa Panginoon. At alam niyo po, itong si Esteban, nandun siya sa, nagkaroon siya ng appointment. Kailangan niyang trabahuin niyo. Ano pa yung susunod na A? Yung ability. Doon dahil sa anointing, nagkaroon siya ng abilidad. Abilidad na ano po yun? Gawin ang kalooban ng Diyos. Anointing is the ability to do God's will. Yan ang anointing. Nagagawin niya yung kalooban po ng Panginoon sa kanya. Nagbigay po ng example ang mga alagad sa kanya. Napabalitaan niya yung nangyayari kala Pedro at sa ibang mga alagad. At aware siya sa sitwasyon nila Pedro. Nung panahon sila Pedro ay humarap sa Sanhedrin, nung panahon na sila Pedro ay inuusig ang mga apostol, aware si Esteban doon. Pero sa kabila ng yun, alam niyang appointed siya ng Diyos. And at the same time, alam niya na merong ability ang anointing, na tuturuan siya ng anointing na magawa ang kalooban ng Diyos. At kung babasahin niyo po yung buong chapter 7, verse 1 hanggang 53, nangaral po siya. At alam niyo po, dito dumating yung time, dahil sa pangangaral niya, siya ay pinagbabato. Basahin ko po dito sa verse 54, basahin ko po ng mabilis, sabi niya, nang marinig nila mga bagay na ito, sila ay nagalit at nagngalit ang kanilang mga ngipin laban kay Esteban. Ngunit siya, palibhasa'y puspos ng Espiritu Santo, ibig sabihin, nandun yung anointing sa buhay niya, ay tumitig sa langit at nakita niya ang kalwalhatian ng Diyos. At si Jesus na nakatayo sa kanan ng Diyos. At siguro nararamdaman na niya na ito na yung huling ministry na pinapagawa ng Diyos sa kanya. At nakita niya nang bumukas ng langit at iniintay na siya ng ating Panginoon. Sinabi niya, tingnan ninyo, nakikita kong bukas ang mga langit at ang mga anak ng tao at ang anak ng tao na nakatindig sa kanan ng Diyos. Subalit sila ay nagtakip ng kanilang mga tenga at sumigaw ng malakas at sama-samang sinugod siya. Kawawa naman ito. Alam niyo po, nung sa training po namin, tinuturuan po tayo na magtiis. Hindi lang yung ability, yung natanggap natin na anointing, hindi lang abilidad yan para marating ang kalooban ng Diyos, kundi yan ay ability din para matutunan natin magtiis sa mga pagdaraanan po natin. Kasi kung wala ang anointing, hindi mo magagawang magtiis. Baka nga unang persecution pa lang, sumuko ka na, mangiwan ka na. Buti na lang, nandun yung anointing ng Diyos sa atin. Makakarindig ka ng di magandang salita, kagaya ng mga hindi magandang salita na narinig ng mga apostol noong punong panahon, kagaya din Esteban. Makakarindig ka ng mga bagay na against sa'yo, itatrato ka ng yung unfair treatment. Makakaranas ka ng unfair treatment. Makakaranas ka ng paghihirap, pagdurusa. Pero dahilan sa may anointing tayong sinusundan, tinuturuan ka nitong magtiis. Sabi nga po dun sa 1 John 2:27, tinuturuan ka ng anointing na manatili kay Kristo. Kasi ang sabi ng Panginoon, ang mananatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas. Tuloyin ko lang po, ano sabi niya dito, Shaykh, kanilang pinaladkad sa labas ng mga lungsod at pinagbabato. Yung mga Kristiyano po na nagreklamo na,
Hindi lang natugon yung panalangin nila, nagrereklamo na. Yung mga ibang Kristiyano po na nakatingin sa imperfection ng simbahan kaya ubalis. Hindi nakatingin sa anointing. Alam niyo po, hindi pa natin nararanasang kalad ka rin. Meron na po ba dito naranasan na kalad ka rin sa paglilingkod? Siguro may iba sa atin. Pero pinagbabato ka na ba? Siguro ibang gamit yung binato ng nanay mo sa'yo. Nagpapaalam ka, magsisimba ka. Pero si Esteban po, hindi lang basta kinalad ka at hindi lang basta binato. At inilagay sa mga saksi ang kanilang mga damit sa paana ng isang binata ng pangalan ni Saulo. Habang binabato nila si Esteban, ito na, binabato na siya, nanalangin siya. Alam niyo po, ang parusa kay Esteban, stone to death. Babatuin siya hanggang mamatay. Pero buti na lang, na-anointan si Esteban. At alam niyo pong nangyari dito, nanalangin siya, habang binabato siya, nanalangin si Esteban, Panginoong Jesus, tanggapin mo ang aking espiritu. Siya'y lumuhod at sumigaw ng malakas, Panginoon, huwag mo silang pananagutin sa kasalanan ito. At pagkasabi niya nito, ay namatay siya. Alam niyo po, mapayapa ang pagkamatay ni Esteban. Sinundan niya ang anointing, nakaranas siya ng pag-uusig. At dumating po yung time na pinagbabato siya dahil sa pagsunod niya sa anointing. Sa pagsunod po natin sa anointing, makikita ng Diyos, ipapakita mo sa Diyos kung anong mas mahalaga sa iyo. Kung yung sinasabi ba ng tao o yung pinapagawa ng Diyos sa buhay mo. Darating yung time, pagagalitan ka, darating yung time, sisitahin ka, darating yung time, makakarindig ka ng di maganda. Minsan pa nga, maririnig mo hindi tong, yung mga bagay na hindi naman totoo sa iyo eh. Gumagawa ng mga kwento tungkol sa iyo, minsan mapapakinggan mo yan. Minsan makakita ka ng mga tao, itatrato ka ng di maganda. Pero dahil may anointing kang sinusundan, tinuturuan ka nitong magtiis. Kasi darating po yung time, sa paglilingkod po natin, yung pangatlong A, magiging tayo ay accountable. Sabi nga po nung camp, aarap. Haharap tayo sa Panginoon. Tatanungin ng Panginoon, yung bang anointing na ipinagkatiwala sa iyo, ginawa ba natin yung pinagagawa ng Panginoon? Sinunod ba natin yung trabaho na pinapaasikaso sa atin ng Panginoon? Lahat po tayo dito, wala pong excuse. Hindi po ako excuse dito, iba nating mga kasamahan, lahat po tayo. Haharap tayo sa Panginoon. Sabi nga po dun sa isang excuses, bawat isa'y magbibigay sulit sa Diyos. Haharap tayo sa Panginoon. At alam niyo po, ang nangyari kay Esteban, alam niyo po ang pangalan ni Esteban, yung meaning ng pangalan niya ay kinoronahan. Yung word na Stephen, ang meaning po niya ay crown. At sinasabi sa Biblia na siya ang unang-unang martir sa pagka-Kristiyano. Siya ang unang-unang kinoronahan. Na dahil sa Panginoon, dahil ipinaglaban niya yung pagkatawag niya. Pinaglaban niya ang pagkatawag niya hanggang kamatayan. Alam niyo po, hahanapan tayo ng Panginoon na ipaglalaban natin yung calling natin. At pagka magalala, as long as sumusunod ka sa anointing, as long as sinusundan mo, nilalakaran mong anointing, dadalhin ka nito sa perfectong plano at kalooban ng Diyos. Alam niyo po, kahit yung iba po nating mga kasamahan po dito, kukros ko na lang po sa testimony ng mga iba nating mga kasamahan. May isa po kasi kaming kasamahan dito na gusto na mag-worker, grade 9 pa lang. Nung time na naramdaman niya yung presensya ng Diyos, grade 9 pa lang, gusto niya na, sabi niya, ayoko na pong mag-aral, gusto niya na mag-worker. Sabi ko po sa kanya, tapusin mo yung pag-aaral mo. May grade 9 ka, may grade 10 ka, at kung tawagin ka ng Panginoon sa paglilingkod, hindi naman nawawala yan. Huwag ka lang papayag na mawala sa heart mo yung
paglilingkod, yung nararamdaman mo. Hayaan mo na yung desire sa puso mo na paglilingkuran ang Diyos ay manatili hanggang sa nandun ka na sa perfect timing na maglilingkod ka na talaga bilang missionary, kagaya namin. Pero ngayon, hayaan mo munang gamitin ka ng Diyos sa ikalalago ng gawain dito. At alam niyo po, siya ay kasakasama namin sa ministry. Naasign din, naasign po siya sa mga midweek services. Nakakapagturo din po siya, purihin ng Panginoon. Malaki, naging epekto sa kanya ng camp. Naging sobrang linaw ng pagkatawag ng Diyos sa kanyang buhay. At tinanong ko siya, sabi ko, nakikita mo ba, Wande, yung sarili mo? Magpapastor ka? Babae po ito, sabi niya, nakikita ko po yung sarili ko. At sabi ko po sa kanya, mararating mo yung pagkatawag ng Diyos sa iyo na yun. Sundan mo lang yung anointing. Alam niyo po, may makasamahan pa po kami dito na mismong sa kanilang bibig lumabas. Actually, may ilan sila na alam nila yung pagkatawag ng Diyos. Hindi nila nakalimutan yung pagkatawag ng Diyos. Alam niyo po, ang term na ginamit nila, sinadya namin kalimutan. Ganun na. Alam po namin na tinawag kami ng Panginoon. Pero dahil sa nakapagod, kinalimutan na yung pagkatawag ng Diyos. Pero buti na lang, naka-attend po ang kasamahan natin na doon ng camp. At ginawang malinaw ng Diyos sa kanya. Sabi ng Panginoon, hindi niya makalimutan yung salita na to. Balikan mo yung anointing na iniwan mo. Balikan mo yung anointing na iniwan mo. Sobrang laki ng impact sa kasamahan natin na to. Yung balikan mo yung anointing na iniwan mo. Kung gaano ka kasigasig noon na maglingkod, balikan mo. Kasi yung anointing na yan, sa'yo lang. Bilang ibang pwedeng gumawa niyan, kundi ikaw lang. At alam niyo po, itong kasamahan pa po natin na to, malaki yung naging impact sa kanya nung sinasabi ng Diyos sa kanya, lakihan mo yung pangarap. Baka po may isa tayong, baka may iba pa tayong mga kasamahan dito na maliit yung pangarap para sa ministry. Mga kapatid, lakihan natin yung pangarap natin kasi sobrang laki ng Diyos na pinaglilingkuran po natin. Hindi siya magkakasya sa maliit na pangarap mo. Masyadong malaki ang Diyos na kailangan malaki din yung pangarap mo para mag-fit ang Diyos sa pangarap na yun. Kaya lakihan po natin yung pangarap po natin. At alam niyo po, patuloy lang po nating sundan ang anointing. Buti na lang itong mga kasamahan natin na ito ay nag-camp. At ang sinasabi nila, gagawin po namin yung makakaya namin para mahigitan pa yung mga bagay na ginagawa natin. Ginagawa nila noon. Napakabuti po ng Panginoon. Sobrang malaki ang naging impact nitong camping po na ito sa ating lahat. Kaya mga kapatid, patuloy ko po kayo in-encourage na sundan lang po natin ang anointing. Marami talaga tayong pagdaraanan. Pero yung anointing yung magtuturo sa atin na magtiis. Hindi lang hanggang puro pagtitiis. Ang anointing ang magdadala sa atin sa katagumpayan. God bless po sa ating lahat. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Nawa po sa maikling time na tayo po ay nag-aral ng salita ng Diyos. Minsan pa na-remind tayo na sundan natin ang anointing. Sundan po natin. Follow the anointing. Manalangin po tayo. Panginoon, nagpapasalamat po kami, Lord, sa hapon na ito dahil kami, Panginoon, ay patuloy mong re-remind. Alam namin, Panginoon, na sa aming mga puso, sa mga puso namin, ka nakatingin. Hayaan mo, Lord, na magawa namin yung mga bagay na binagagawa mo. Hayaan mo, Lord, na matapos namin yung kalooban mo, yung pagkatawag mo sa aming mga buhay. Kasi, Lord, ang sabi mo sa pangako mo, ang mananatiling tapat, matibay, matatag hanggang wakas, siyang maliligtas. Panginoon, naniniwala kami at alam namin, malapit ka nang dumating. Kaya mo, Lord, na matagpuan mo kaming tapat, makita mo kaming tapat na naglilingkod sa iyo. Puri ka namin at sinasamba, marapat lang namin ibalik sa iyo, Panginoon, ang lahat ang mapuri. Salamat at magdakila sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. God bless po sa ating lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Patuloy po nating sundan ang anointing. Kaya lang po natin na malakaran po natin yung pagkatawag ninyo sa ating Panginoon.